Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Sa video ito, nakikita naman po natin yung training ng Gilas Pilipinas in course with Kai Soto and Jordan Clarkson, no, mga shooters. Yan po yung unang training ng ating Gilas Pilipinas. Pagbalik nila, galing dyan po sa China. No? So, syempre, ito pag-uusapan natin ngayon, mga shooters. Ito nga mga saluubin o inilabas ni Coach Team Cone, o Assistant Coach Team Cone para sa ating Gilas Pilipinas. Ano nga ba yung saluubin ni Coach Team Cone dito sa mga training camp ng ating Gilas Pilipinas kasama si Jordan Clarkson. Ano nga ba ano nga ba 'yan? So yan po yung ating aabangan mga shooters at Justin Brownlee Jordan Clarkson finally no nakita na po sila sa training ng Gilas Pilipinas at Gilas Pilipinas magkakaroon pa po ng isang tune-up game bago ang FIBA World Cup. So tatlong tune-up game pa po ito. Ito nga po yung sinasabi nitong ating veteran tactician na si coach Team ko sa kanyang isang interview sa sa ABS-CBN. Sa dami ng NBA player ngayon, ano na nag-back out sa FIBA World Cup? Ito si Jordan Clarkson. So yan po yung kanyang pahayag. Ha? Ito si Jordan Clarkson. Sinasamahan tayo at nandito siya upang tayo ay samahan at maglaro para sa ating bansa. Sa Pilipinas. So ang tanong po dito ng mga fans para kay uh, Coach Team Cone, no tanong ito ng Gilas Pilipinas fans, ha, mga shooters. Paano yung chemistry ni Jordan Clarkson since dalawang linggo lang siya magte-training kasama ng Gilas Pilipinas players? So ang sagot po ni Coach Team Cone diyan, eto po, hindi ako nagaalala about chemistry with Jordan Clarkson dahil napaka-coachable ng isang Jordan Clarkson. Even NBA player siya. ba? Diba? paka So napaka-coachable po ng isang Jordan Clarkson. Maganda po yan. Dahil sa mga coaches, yan po yung gusto namin. Ako, ako, personally, gusto ko sa player talagang yung coachable, yung nakikinig, yung sumusunod mga shooters. Dahil mahalaga po yan eh. ba? Diba? So, ang ganda pong pangitain to para sa ating Gilas Pilipinas. Hindi po mahihirapan etong ating mga kakampi ni Jordan Clarkson dyan sa gilas. Dahil coachable po ang isang Jordan Clarkson. No, professional siya eh. Professional player po yan. NBA player yan. Alam naman natin kung gaano kahirap pumasok sa NBA. So tapos po tayo dyan mga shooters. Na ito po, isa pang makakatune ng ating gilas Pilipinas. Itong coach the ivory. O Wisco siya tato no, mga shooters. Isa sa mga makakatune up nila this coming August 16 etong nga uh, coat Ivory. So ito, kaya magkikipag-tune up ang ating Gilas Filipinas dito para sa paghahanda po nila sa makakalaban nila. Kung nakaraan, nakakalaban natin yung Senegal. Yung pinaghahanda nila, yung uh, magigin laban with Angola, mga shooters, ba diba? So yun po yung po yun, kaya magkakaroon ng tune-up game dito. And hopefully matuloy po ito, no, mga shooters, dahil magandang experience po yan para sa ating Gilas Filipinas. So makakabisa din na yung laruan Neto mga Apro Basket kasi yung Angola po nanggaling galing sa Apro Basket po yan eh. Kaya dapat no sa pag uh, tune up nila dito sa Coat de Ivory eh talagang uh, uh, maging makabisa nila yung laruan ng Apro no para paglaban nila dun sa Angola eh kabisado na nila yung galawan na eh, itong mga ito mga shooters no itong Coat de Ivory. So yan ang ating aabangan mga shooters no by August 16 kung matutuloy nga yung laban ng ating Gilas Pilipinas dyan sa Cote d'Ivory. Mga shooters, para sa paghahanda nga nila sa pa nila sa team ng Angola. So maganda po yan mga shooters, no? Dahil tatlong tune-up pa po yan, ha, mga shooters. Tatlong tune-up pa itong pinaghahandaan ng ating Gilas Pilipinas. Una nga po dyan sa Cote d'Ivory this coming 16, no? August 16. At susundan po yan ng Montenegro. Mga kalaban po natin yung Montenegro sa 20. No, August 20 itong Montenegro para naman paghandaan natin yung makakalaban natin Dominican Republic mga shooters. So yung Montenegro pinaghahanda makakalaban, makakatsuna para sa pakikipaglaban sa Dominican Republic. So pag nakalaban naman natin itong Mexico, pinaghahandaan natin dito makakalaban yung team ng Italy. So yun po yun mga shooters. Kaya ito nakikipag-tune up diyan sa mga 'yan para sa kanilang paghahanda sa malalakas na kupunan. katulad ng Italy. Itong Mexico, medyo malakas din po 'yan at galing po 'yan sa South America. So ito ang ating Gilas Pilipinas. Ay eh, talagang uh, malupit ang paghahanda na po 'yan. Ano? Ito ang ating uh, dalawang naturalized player na pangarap ko sanang makitang maglaro together. Eh naghangout po sila, pumunta si Justin Brownlee sa training ng Gilas Pilipinas kagabi no mga shooters. Eh ayan, nag-usap sila syempre. Eh, tayo naman talagang pangarap ko no makita itong dalawa na mga player. Pero hindi na po, po pwede mga shooters dahil um, well, wag na po nating ano ulitin ano, medyo hindi po maganda para sa akin dahil ako talaga personally gusto kong makita yang dalawa. At mas lalakas ang ating kupunan syempre kapag nakita natin magkasama itong dalawang naturalized player. But for now mga shooters no, ito ang ating Gilas Pilipinas siguro sa akin sa pananaw eh nasa 80% uh, condition, 70 to 80% condition. Mamimili na po sila diyan pagkatapos nitong mga tune-up game nila. Ay marami pong salamat sa inyong panonood. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso.